Last 2 years ago, mayroon tayo na presyuhan na bahay na ito yon. Umabot siya ng kulang-kulang na 3 million pesos kasama materyales at labor. Ngayon, pag-usapan uli natin kung magkano na siya. Ngayon, mula sa structural hanggang sa finishes. Bago natin siya presyohan, silipin uli natin kung ano itsura ng bahay na to mula sa labas hanggang doon sa loob para magkaroon kayo ng idea kung sakali na hindi nyo pa ito napanood. Gawa ito ni Manzano Graphic Studio. Ipilin na natin. Para mapresyuhan, kakailanganin natin ng dami ng materyales at kung anong klaseng materyales yung kailangan. Para makuha ito, kakailanganin natin ng structural drawings. Yung structural drawings, dito nakalagay yung layout ng pundasyon, anong size ng pundasyon, anong size ng poste, anong size ng beam, anong size ng slab, at anong klaseng bakal yung gagamitan at kung gaano kadami. Dito makukuha na natin yung quantities at makukuha natin yung presyo. Sa bahay na to, ito ngayon yung kanyang foundation plan at ito ngayon yung kanyang detalye kung gaano kalaki yung pundasyon, gaano kalaki yung poste at anong bakal yung gagamitin. At ito naman ngayon yung second floor framing plan at ito naman yung detalye kung ano yung size ng beam o ng biga at anong bakal yung gagamitin. At ito naman ngayon yung roof beam framing plan at ito yung roof framing plan. Dito dahil may sukat na tayo, makukuha na natin yung quantities kung gaano karaming materials para sa structural. So umpisahan muna natin sa rebars. Ito yung bakal na gagamitin. Mula pundasyon, poste, beam, slab, kumbaga lahat na bakal na kakailanganin natin para sa bahay na to. At ito na ngayon yung kakailanganin natin na bakal. Mula sa 16mm diameter bars hanggang doon sa 10mm diameter bars. Nandyan na rin yung presyo ng bakal at yung presyo na to ay base lang ito doon sa construction supply na napagtanungan ko. Ngayon, kung magkaiba tayo ng presyo doon sa construction supply na pagbibilhan mo, ang gawin mo lang, palitan mo lang itong presyo, yung pa rin yung quantities. Pero, magkakatalo lang tayo ng quantities. Kung yung lupa na pagtatayuan mo ng bahay na to ay iba doon sa lupa na pagtatayuan ko ng bahay na to, doon tayo magkakatalo. Ibig ko sabihin, base dito sa quantities ko, ang lupa ko at saka yung kalsada, pantay siya, kumbaga wala akong tatambakan. Ngayon kung sakali na yung pagtatayuan mo ng bahay mo o yung lupa ay mababa doon sa kalsada at kailangan mo siyang tambakan, ang mangyayari kasi, lalalim nga yung foundation, hahaba nga yung poste mo, kumbaga magkakaroon ka ng additional na bakal. Kaya doon lang tayo magkakatalo ng dami ng bakal na to. So ngayon, ang makukuha natin na material cost para dito sa lahat-lahat na nabakal ay 348,100
105 pesos. Materialis pa lang to, hindi pa kasama labor. Pagdating naman sa concrete, ito naman yung materyales na kakailanganin natin na semento, buhangin at saka graba. Lahat-lahat na to, mula pundasyon, tie beam, column, beam, slab, kumbaga buong structure na siya. Ang hindi lang kasama rito na materyales para doon sa paglalatag ng hollow block at saka yung pagpaplastering, yung kakailanganin natin na semento at saka buhangin. Ngayon, ang makukuha natin na material cost, material lang ito, hindi kasama labor, ay 283,450 pesos. Ngayon, para mas lalo nyong maintindihan kung ano yung makikita mo o yung matatapos na konkreto sa 283,450 pesos, ay ito siya, ito makikita mo, ganyan yung matatapos niya. May tip ako sa inyo about sa concrete na dapat alam nyo at binabantayan nyo pag magpapagawa kayo ng bahay. Ang tibay ng konkreto ay depende sa halo ng semento, buhangin at saka graba. Ako, ang ginamit ko rito, na kinonsider ko rito ay 3,000 PSI. Ito yung 1, 2, 3. 1 bag of cement, 2 parts of sand, at saka 3 parts of gravel. At ang kakailanganin mo na dami ng semento para makuha mo yung 3,000 PSI sa isang cubic meter ay 12 bags of cement. Ngayon, nag-DIY ka, pinapakyaw mo, ikaw bumili ng materyales at ang nagamit mo lang na semento rito imbis na 545 ay mababa pa, mga 400 plus bags of cement lang. Ngayon masaya ka, engineer, nakatipid ako. Kunti lang yung semento na nagamit ko. Alam mo, pag yun ang nangyari, magkaiba tayo ng tibay. Kumbaga, kung halimbawa ang ginamit na halo ng semento imbis na 1, 2, 3, ginawang 1, 2, 4, pag ginamit yon, ang kakailanganin mo lang na bags of cement para sa 1 cubic meter ay 9 bags of cement. Kumbaga, mas less. Imbis na 12 bags, ginamit lang ay 9 bags of cement. Pero magkaiba tayo ng tibay. Ang makukuha mo na tibay sa 124 ay 2,175 PSI lang siya. Hindi siya 3,000 PSI. Kaya, ang tibay na konkreto ay nasa paghahalo. Kaya dapat ito ang tinitignan mo. Kahit pag-gaano pa kaganda yung tiles mo, kahit pag-gaano pa kaganda yung walls mo, kahit pag-gaano pa kaganda yung kisame mo, kahit gaano pa kaganda yung bahay mo, pero kung ang halo ng semento mo ay mababang klase, hindi pa rin siya matibay. Tandaan mo, walang konkreto na matibay na mura. So, pagdating naman sa formo, kung ito yung pamporma, yung coco lumber tsaka plywood naman na magagastos natin para dito, ay 140,700 pesos. Pero, pwede pa itong bumaba. Baka mayroon kang lumang plywood o coco lumber na pwede pang gamitin. Or pwede kang magrenta na pamporma. Total, isang beses mo lang naman ito gagamitin. Or baka si foreman or tsaka si engineer magaling dumiskarte kung paano hahati-hatiin yung pagbubuhos para hindi kailangan ng maraming pamporma na hindi maapektuhan yung tagal ng trabaho. Kaya itong presyo na to ay pwede pa siyang bumaba. At para naman sa masonry, ito yung paglalatag ng hollow blocks. Yung materials naman na magagastos natin dito sa hollow blocks, sa semento at saka buhangin para sa mortar at saka sa plastering ay 178,875 pesos. At sa roofing naman, ito yung pagbububong, ang magagastos naman natin para dito ay 218,670 pesos. At naglagay din ako dyan ng miscellaneous. Kung mapapansin nyo, yung 63,520 pesos, dito natin kukunin yung mga hindi ko nabanggit na materyales para makumpleto yung bubong, katulad ng gutter, flashing. Basta yung mga materyales para makumpleto itong bubong na to, dito natin kukunin sa 63,520 pesos. Ngayon, magkano na ba ang magagastos natin mula sa pundasyon hanggang dito sa roofing, kasama na yung hollow blocks at saka yung papaplastering? Ang magagastos natin sa materyales para dito ay 1,169,800 pesos na. Ito ngayon yung makikita mo na sa presyo na yan, sa materyales. Eto na. Dito na tayo magkakatalo. Pagdating kasi sa finishing, walang eksaktong formula kung magkano yung magagastos mo. Depende ito kasi sa gusto mo at depende sa budget mo. Halimbawa sa false ceiling, may iba-ibang materyales na pwede mong gamitin. Pwede kang gumamit ng plywood, pwede kang gumamit ng cement board, pwede kang gumamit ng PVC. Depende sa gusto mo at depende sa budget mo. Kahit yung sa pintura, may iba-ibang brand, may iba-iba yung presyo. Kahit sa plumbing, yung gripo na gagamitin mo, yung water closet na gagamitin mo, iba-iba yung brand, iba-iba yung presyo.
Kahit doon sa electrical, yung ilaw na gagamitin mo, yung switches na gagamitin mo, may iba-ibang brand, iba-iba yung presyo. Kahit yung tiles na mabibili mo, baka doon sa lugar na pagbibilan mo, ang available lang is ordinary tiles. So, mas mababa yung presyo nito. Kaya, yung presyo ng finishing ay depende to talaga sa gusto mo at depende sa budget mo. Kaya ang ibibigay ko sa inyo na presyo ay base ito sa gusto ko at base ito sa budget ko. So, ang magagastos natin sa full ceiling, ito yung sa Kisame, ay 74,016 pesos. Naglagay din ako ng miscellaneous dyan kasi may mga materialis na hindi natin nabanggit, dyan natin kukunin. Pagdating naman sa pintura, ang magagastos naman natin dito ay 193,131 pesos. At pagdating naman sa doors at saka frame, ang magagastos naman natin dito sa materialis ay 63,065 pesos. Pagdating dito sa windows, ito yung mga bintana. Pag u-order ka kasi ng aluminum na bintana, kasama na yung labor, sila na mismo mag-install. Kaya ang presyo nito ay labor materials. Ang presyo niya ay 195,678 pesos. Pagdating naman sa tiles o pagtatiling, ang magas naman natin dito ay 218,951 pesos. Kasama na dito yung semento na magagamit natin, yung buhangin na magagamit natin para sa dry pack, at yung adhesive na gagamitin natin, at yung mga iba pang materyales na kakailanganin natin habang nagkakabit tayo ng tiles. At pagdating naman sa septic tank, plumbing, tsaka electrical, kasama na yung carpentry at tsaka metalworks, ang magagas naman natin dito ay 397,676 pesos. So ang magiging total material cost sa bahay na to ay 2,312,317 pesos. Maglagay lang tayo ng extra na 5% sa nakuha natin na material cost na 115,616 pesos. Para saan ba to, ininyero? Along the way kasi, nagagawin mo yung bahay mo, mayroon ka pa rin gastos. Tubig, kuryente, transportation, mga may pagkakataon na hindi mo inaasahan na magagastos mo. Depende kasi ito doon sa location, depende sa sitwasyon, kung saan mo ipatatayo yung bahay mo. Kaya itong presyo na to, pwede itong tumaas, pwede bumaba, depende sa sitwasyon. So ngayon, ang magiging labor cost niya ngayon, labor lang ito, kumbaga yung magagastos mo sa mga trabahador mo, ay 728,379 pesos. So ang magiging material at labor cost niya ngayon ay 3,156,312 pesos. Pero wait, meron pa. Maglagay tayo ng 12% na extra sa nakuha natin ng material at labor. So ang 12% niyan ay 378,757 pesos. Para ito kay mamang kontraktor. Hinyero, grabe naman. Ang laki ng kinita ni mamang kontraktor, 300,000 plus. Ganito kasi yan. Kung gagawin itong bahay na to in 6 months, pag dinivide natin o hatiin natin to into 6 months, itong 378,757 pesos, ang kakalabasan niyan, 63,126 pesos kada buwan. Sahod ba ito ni mama kontraktor? Yes, pero, dyan niya rin kukunin yung magagastos niya para sa equipment niya. Yung gagamitin niyang compactor, concrete mixer, vibrator, tools na gagamitin niya sa bahay na to. Kasi kahit na ikaw mismo yung gumawa ng bahay na to, kailangan mong sahuran yung sarili mo. At dyan mo rin kukunin yung pangrenta mo ng equipment. Katulad nga ng concrete mixer, compactor, walang libre. Kailangan mong magrenta. Kung mayroon kang kakilala na kaibigan, magpapairam sa'yo, swerte mo. Tipid mo na yon. Kumbaga, tignan mo yung sarili mo, 63,126 pesos per month, kada buwan. Diyan mo kukunin nga yung equipment mo. Kung sapat ba sa stress na buwan-buwan na ma-experience mo, sa araw-araw na ma-experience mo habang ginagawa yung bahay na to. Kaya bawat kontraktor, iba-iba talaga yung presyo nila. Hindi sila pare-parehas. Depende sa kanilang capacity, depende sa makukuha mong kontraktor. Kaya ang yung presyo sa pagpapagawa ng bahay ay depende sa design, depende sa location, at depende kung sino yung gagawa ng bahay mo. So ang magiging cost niya ngayon, ang total na, lahat na sa bahay na to ay 3,535,069 pesos ngayon. So yun, salamat sa pagbisita. Tandaan mo, ikaw yung inhinyero ng bahay mo. So paano mga ka-inhinyero? Salamat sa pagbisita. Kung bago ka pala sa channel na to, please subscribe to this channel. Tsaka, i-hit mo na lang din yung bell notification below para ma-notify ka pag may bago tayong upload next time. So paano? God bless at tsaka ingat lagi.